4.7 IFM. Report! Suhestyon ng ilang Pangasinense na magkaroon pa umano sana ng dagdag pang bilang para sa maaaring mabigyan ng prangkisa upang mawala na ang mga kolorum na namamasada. Ani ng ilang tricycle driver na mayroong prangkisa, naiintindihan naman umano nila ang kondisyon at pamumuhay ng ilan kaya naman nagagawang magkolorum na lamang. Ngunit mas mainam umano kung ang mga ito ay makakasama sa bilang ng mga mabibigyan ng prangkisa. Kailangan pa nila magdagdag ng prangkisa, pwede pa siguro. Mahirap po kung kumuha ng Oo, mahirap po. Mahirap. At saka may limit kasi. Habang ang ilan, dagdag tulong at programa para sa mga mahihirap upang hindi sila napapasok sa pamamasada ng hindi rehistrado o walang prangkisa. Wala, hindi kami nakaabot. Stop na daw. Wala na, hindi na sila magbigay. Saka mahirap kumuha, maraming nahanap. Sana pag ganito, kung mayroon naman panggastos, dagdagan nila yung prangkisa para makakuha yung mga. Sa ngayon, malinis na kinikita ng mga tricycle driver ay nasa 200 pesos depende pa sa araw ang lakas ng kitaan. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.